Partner! Ay! Eto na! Nagpaparamdam na naman Aha. ang ating Mahiwagang Burnay. Ang tagal naman magsipit ng sinampay itong babae na to. Sandali. Malaki yung panty eh. Teka. Masama ang loob ni Edna dahil nakuha ng iba ang promotion sa trabaho na inaasam-asam niya. Matagal na siya sa kumpanya, subalit napunta pa sa bagong pasok na empleyado ang posisyon na matagal na niyang pinapangarap. Nag-half day sa trabaho si Edna. Nasama ng loob. At nagpunta sa park para makapag-isip. Sa lugar na yun niya ibinuhos ang lahat ng sama ng loob. Napakamalas ko talaga. Lagi na lang nakukuha ng iba ang dapat ay sa akin. Malas na ako sa pag-ibig. Malas pa ako sa trabaho. Nakakasawa na talagang mabuhay ng ganito. Sabi ni Edna sa kanyang sarili habang tulalang nakaupo sa park. Ay, nakakatakot. Hindi siya nakakatakot yung tulala tapos ang nagsasalita mag-isa park. Alam na this. Maya-maya pa isang batang lalaki ang lumapit sa kanya. Ate, tingnan mo tong dala-dala kong bulaklak. Di ba't napakaganda nito? Sabi ng batang lalaki kay Edna. Galit si Edna. Huwag kang epal kang bata ka, nag-i-emote ako. Nakakairita ka eh. Nang tiningnan ni Edna ang rosas na ipinapakita ng bata, ay napansin niya. Nalanta na ang mga ito at tila wala ng buhay. Inaano mo pala? Ginagago mo ako eh. Ano maganda dito? Pagka ganyan, huwag kayo lalapit sa mainit ng ulo. Delikado kaya. Mamumura po kayo. Mamumura kayo na wala sa oras. Nang tingnan nga ni Edna ang rosas na ipinapakita ng bata, ay napansin niya na lanta na ang mga ito at tila wala ng buhay. Ayaw ni Edna na maistorbo, kaya nginitian na lamang niya ang batang may rosas. Subalit sa halip na umalis, ay lumapit pa ang bata at umupo sa tabi ni Edna. #Epal. Ate, amuyin mo po itong bulaklak. Sigurado ako na mabango ito. Pinitas ko po ito para sa iyo, ate. Sabi ng batang lalaki. Iniabot ng bata ang lantang rosas kay Edna. Gusto na ni Edna na makapag-isa kaya pinagbigyan niya na rin ang pangungulit ng bata. Nang aabutin na niya ang rosas ay nagulat si Edna nang lumihis ng direksyon ang mga kamay ng bata. Sa halip na sa kanyang harapan, ay sa may likuran ng ulo ni Edna iniabot ng bata ang mga bulaklak. Doon lang nalaman ni Edna na ang batang lalaki pala ay hindi nakakakita. Dahil dito, ay unti-unting napaluha ang dalaga. Ang kanyang pagkainis ay napalitan ng awa. Awa hindi sa batang bulag, kundi sa kanyang sarili. Naawa siya sa sarili dahil nalaman niya na matagal na panahon na pala siyang nagmimistulang bulag sa kagandahan ng buhay na meron siya. Matagal na niyang hindi napapansin ang mga biyaya na meron siya gaya ng stable na trabaho at mapag-arugang pamilya. Sa halip na magpasalamat, nakatuon ang kanyang atensyon sa mga bagay na wala sa kanya, na siyang nagpapalungkot sa kanya. Ngunit sa pagkakataong ito, ay unti-unting nabuksan ang mga mata ni Edna. Unti-unti para madrama, partner. Slow mo. Pwede naman biglaan. Slow mo para madrama. Alam mong hirap nun. Hayaan mo na. Nakakatuyo na mata. Hayaan mo na. Ang katikayanan.
sa pagkakataong ito ay unti-unting nabuksan ang mga mata ni Edna. Sa tulong ng inosenteng bata na may daladalang lantang bulaklak, ay unti-unting naliwanagan ang makulimlim na pag-iisip ni Edna. Hinawakan ni Edna ang mumunting mga kamay ng batang bulag at kinuha ang iniaalok nitong mga rosas. At bagamat lanta na ang mga ito, para kay Edna ay ito na ang pinakamaganda at pinakamabangong bulaklak na natanggap niya. Sapagkat ang mga rosas na ito ay nagmula sa isang batang walang paningin, subalit may pusong nakakakita sa pangangailangan ng iba. Totoy, salamat sa mga napakabango at napakagandang rosas na ito. Isa kang mabuting bata at napasaya mo ako, sabi ni Edna. Wala pong anuman, ate. Huwag na po kayong malungkot para po hindi masayang ang ganda nyo. Sige po, ate, aalis na ako, sabi ng batang lalaki. Pag-alis ng batang lalaki ay muling nilanghap ni Edna ang halimuyak ng rosas na ibinigay sa kanya ng bata. At muli siyang napangiti nang makita niya ang batang lalaki sa di kalayuan na may bagong inaabutan ng kanyang dalang bulaklak. So hindi ka special, Edna. Feeling mo lang. Lamimigay pala sa lahat eh. Huwag kang feeling special. Isang buhay na naman ang nakahandang mabago ng isang lantang rosas mula sa isang batang bulag na may ginitoang puso. Ay. Ganda! Sarap naman pakinggan nun. Ganda-ganda! Totoo yan mga kaibigan, no, na sa buhay natin talagang makakakilala tayo, makakatagpo tayo ng isang tao Who will touch us and who will make us realize na masaya pala ang buhay. na Diba? meron naman palang dapat ikangiti ngayong araw na ito. Tama. Na meron pala tayong dapat i-appreciate sa buhay na to. Alam mo, tama yung realization ni ano eh. Alam mo, natutuwa ako para kay Edna, kahit hindi kami close. Na, ang bilis niya mag-realize eh. Mm. Ang bilis ng lesson kaagad sa kanya. Na pagkakita niya sa bulaklak at binigay ng bulag, agad may mga lessons eh. Kaya nakakatuwa yung ganun eh. Ibig sabihin, ikaw yung tipo ng taong willing to change. Correct. Ang nakakatuwa dito, yung appreciation po talaga eh. Napaulit-ulit po namin sinasabi ni Christopher araw-araw. Kasi madalas nagreklamo tayo eh. Alam niyo po yun po yung dahilan kung ba't hindi tayo nagiging masaya. Yung masyado tayong reklamador. Oo. Yung pagkagising mo pa lamang, ano ba yan? At saka, Aga-aga ako ginising ng nanay ko. Kaya nga Nag-alarm eh. na kaagad yung relo ko. tama. Okay, nagreklamo ko. Ano ba naman yan? Yung boss ko dumating na maaga? Nung gusto mo dumating yung boss mo, 5:30 pag-uwian na. Ano? Ano gusto Diba? mo? Wala ka ng boss. Correct. Kapag wala kang boss, hindi wala kang trabaho. Tama. Pag wala kang trabaho, wala kang pangkain. Oh. Pag wala kang pangkain, di ba? Magugutom ka. Di mas lalo kang kawawa ngayon. Diba? Appreciation. Tingnan mo yung nangyari kay Edna. Hindi niya nakuha yung promotion. Matagal niyang inaasam. Masakit talaga yun. Oo naman. Nagdabog siya. Diba? Masakit yun eh. Pero, sa tamang Pagkakataon, sa tamang panahon. ibibigay naman sa'yo kung para sa'yo eh. Totoo. I guess hindi lang talaga para sa'yo sa ngayon, di ba? Ano yung sinabi natin, partner? If you cannot change the situation, Change the way you think. Di ba? Importante Kung yun. di mo mabago yung sitwasyon, binigay na yung promotion sa'yo, anong magagawa natin? Anong gagawin mo? Mag-hunger strike, mag-isa sa labas? Di ba? Magpapagulong-gulong sa may lobby ng opisina ninyo? May magagawa ba yun? Wala. Di ba? Hindi mo mababago yung sitwasyon, pero pwede mong baguhin kung paano ka mag-iisip. Napaka-importante nun. At yun ang itinuro ng bata. Di ba? Yung matutunan natin sa sarili natin na mga kaibigan na maging optimistic, yung lagi tayong, we're always looking on the brighter side of life. Yes. Napakaraming blessings na natatanggap natin araw-araw. Hindi lang po natin tinitingnan, hindi lang natin na-appreciate. Ang lagi nating nakikita yung mga hindi magaganda nangyayari sa atin. Bakit hindi natin baligtarin? Correct. Diba? Sa halip na i-recognize yung mga problema, i-acknowledge kung ano yung mga magagandang natatanggap natin. Meron naman eh. Marami yan, hindi mo lang napapansin. Hindi mo lang napapansin. Yun na lang sense of sight eh. Tama. Yung sense of sight, yung the fact na malayo pa lang kita mo na kung sino yung gwapo. Yung Tama. palang partner, it's a blessing enough yun eh. Kasi isipin mo, nakaka-appreciate ka ng beauty of nature, nakaka-appreciate ka ng kagwapuan ng isang lalaki, nakakakita ka ng abs, ng six-pack. Ano ba ito pinagsasabi ko? Ano ba ito nakakikita
Sabagay, appreciation ng partner. Diba? Oo. Pero totoo eh. Nakikita mo, kasi marami mga pagkain ngayon eye candy. Mm-mm. Nakikita mo kung gaano kaganda yung cake. Diba? Maglalaway ka talaga. Oo, kasi kita pa lang ng mata mo na na maganda. Yung takam na takam ka. Correct. Yung sense of sight ba na kita mo kung saan yung step paakyat ng jeepney. Diba? Yung sense of sight, nakita mo kung saang MRT station ka nabababa. Diba? Yung mga Isang ganon. aspeto lang yung mga kaibigan na nakakakita ka. Correct. Kumpara doon sa mga kaibigan nating hindi na nakakakita. Diba? Bagay na dapat nating ipagpasalamat. Again, isang aspeto lang correct. yun, ha? Alam niyo po, lahat po tayo may mga kanya-kanyang struggles. Tama. Yung iba parang inis na inis kasi ang init. Pero hindi mo ba nakita merong isang bata natutulog ngayon sa kalsada, ang init-init ng semento. Pero dahil wala siyang bahay, Nagtsatsaga siyang humiga sa simento kahit mainit. samantalang ikaw naiinitan ka lang, ginadjabar ka lang, 'di ba? Baskil ka lang, basa lang kilikili mo, yun lang ang problema mo pag napunta ka na sa opisina mo o kaya sa mall, may aircon Matutuyo na na rin yan. naman yan, ha? 'Di ba? Pero itong batang to, kunyari, na nakita mo, ang init-init ng semento na nilalakaran mo, diyan siya nakahiga. Tapos hindi ka nagpapasalamat, nagre-reklamo ka. Correct. Always remember mga kaibigan, we are so blessed in so many ways at dapat nating ipagpasalamat yan. Tama. Nakakakita ka, nakakaramdam ka, tumitibok ang puso mo, nakakahinga ka. Nakakahinga ka. Isipin mo, may ibang mga tao kailangan pa ng machine para lang makontinue yung life nila. Ikaw humihinga ka ng malalim, oh. Diba? Nakakaamoy ka ng mabaho at mabango. Correct. Diba? Diba? Learn to appreciate mga kaibigan. Tama. Appreciation is key. Is the key to happiness. Thank you, Maywagang Burnay, sa isa na namang napakagandang kwento. Ang mga kwento po ng Maywagang Burnay ay mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Pwede nyo i-like ng i-like at i-share ng i-share mga kabisyo. Correct. Mga kabisyo, maraming salamat dahil sinamahan niyo po kami sa aming nationwide Tambalan segment. Pati na rin yung mga nakikinig via live streaming, loveradio.com.ph. Kasama niyo pa rin ang inyong paboritong tambalan sa radyo. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Kengres Chuper. Na nagsasabing, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Yun!